grams of chicken mince, breadcrumbs, 2 cups, minced greenbell pepper, minced red bell pepper, cheddar cheese, pickle, raisin, onion, egg, whole egg, 3 pieces, minced carrots, salt, olive oil, and pepper. So, ayan, gagawa na tayo ng chicken embutido.
ng konti para mag-squeeze yung kanyang laman. Ayan. So, para hindi siya pasukan ng tubig, i-press nyo lang natin yung dulo. Ayan, press ang mga dulo. Tapos, sim. Tapos ikot. So, ayan mga ka-camelot, nakagawa tayo ng 24 pieces of chicken embutido. So, naroon na natin siya. And after this, i-steam na natin siya for 1 hour. See you later! Wow! So, ayan na po yung ating finished product.